So what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So ngayon gagawa natin panibagong video na to ay Flip It or Wear It Challenge. So meron pala akong kasama dito ang aking kapatid na babae si Shane. So mag-hi ka. So ang mechanics itong game, itong battle, kung hindi ko mapatayo tapos mapatayo ng kapatid ko, so bubunot kami dito ng punishment. Yung hindi nakapatayo ng battle na to, sa yung bubuhusan ng punishment namin na nabunot ko or niya kung hindi siya nakapatayo. So let's get started. So ngayon guys, mag-start na po kami maglaro ng kapatid ko. So magja-jack-in po muna kami kung sinong mauna mag-flip ng battle. Jack, M, Poy. Oh, so siya po yung una mag-flip ng battle. So bibigay ko ng battle sa kanya. Pwede niya na ano ah. So, gamitan natin ng magic skill. Anong kailangan kong gawin? So, so ulit na naman. Okay, ikaw. Sige na, ano ba? Mayroon ka pang last try. Kapag hindi mo ma-flip. Yes! Siya yung makakakuha ng punishment. So, bubunot ka na. So, ito po yung punishment niya. So, yung punishment niya ay egg. So, doon po tayo magbubuhos ng egg kasi kumalat yung egg, tapos maano pa naman yan, magbaho pa ng matagal na, magbugok. So, let's go. Kukunin ko na, dito na po yung egg. So, let's go. So, ngayon guys, dito na po yung punishment niya. So, bubuhusan natin siya in 3, 2, 1. So yung po guys, nabuhusan po sa kanya yung egg. So balik na po tayo doon. So let's go. So yun po guys, nabuhusan na po natin siya. So siya naman ulit yung mag-flip. Ako naman yung pangalawa. So let's go. Galingan mo! Flip ka pa! Oh, tie guys, tie. So, siya na naman ang bubuhusan natin. So, bunot ka muna sa punishment mo. So, yung punishment niya ay flour. So ngayon magbe-bake na po tayo. I-bake na natin siya. Lalagyan natin siya sa oven. So kukunin ko na yung flour. Ito na po. So ibubuhos natin ito sa kanya. So let's go. So andito na po yung flour. So ibubuhosan natin sa kanya in 3, 2, 1. So nabuhusan po sa kanya, so babalik na po tayo para maglaro ulit. So yun po guys, nabuhusan na po natin siya ng flour. So ngayon ako naman mag-flip. Try po niya nga, subukan ng kanyang gagawin po niya ang lahat daw para siya naman yung gumanti sa akin. So let's go. Oh my god. Oh, siya na naman mabubuhusan natin guys. Kitang-kita niyo naman, walang daya. So bubunot na naman siya ng mga parusa niya. So, bunot ka. So, ang parusa niya ay soy sauce! Tadadadadadad! Soy sauce! So, kukunin natin yung soy sauce. Nandito na po yung soy sauce. Ibubuhos na natin sa kanya to. Dito. So, let's go. So, andito na po yung soy sauce. Ibubuhos na po natin to sa kanya in 3, 2, 1.
Don. Hindi magbabago. Naligo na po siya ni soy sauce. Sasalang natin siya sa adobo. So let's go. Laro na ulit. So yun, nabusan na po natin siya ng soy sauce. So yung next mag-flip ay siya na naman. So let's go. So hindi niya nakuha guys. Ay! So flip ka na. So yun guys. Oh my god. Nakaka-windy talaga. Oh my god. Oh my god. Ha! Oh my god. Ping! So yun guys. Naano po ako. So, ako naman yung bubunot. Ha, yung ano? Yung punishment natin. So ngayon guys, bubunot na po ako ng punishment ko. So, bubunot muna tayo. So, dito na po, nakuha ko na po yung punishment ko. So, ang punishment ko ay oil. Oh my god, oil! Walagkit po ito guys, nalagkit po. Hindi ko po ito inasan. Makuha ko po yung oil. So, kunin na po natin. So, ganito karami ang oil bubuhos na sa akin. So, let's go. So, yun po guys, bubusan niyo po ako ng oil in 3, 2, 1, go! Yucks! Yucks! So, yun po guys, nabusan na po ako. Tingnan ang lagkit. Yucks! Ang init. So, let's go. Laro tayo. So, ayan po guys, naanohan po ako ng oil. Kita-kita nyo naman, ang sakit sa mata. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan. Yung toyo. Oil nalagay sa mata ko. So, ayun po guys, yung oil nandito po sa mata ko. Ang labo ng pag-inom ko. So, ngayon lalaro ulit tayo. Lalaro ulit tayo. So, ako na naman yung mag-flip. So, let's go. Oh my god. Oh my god. A few minutes later. Galing ha? Oh! Ayan po guys, napatayon niya sa akin bulas. Oh my god, di ko muna patayo. So, bubunot po ako ng punishment ko. Ang punishment ko guys ay vinegar. So, nakuha ko po ulit yung vinegar. So, yun na po. So, dito na po yung vinegar guys. Ibubuhos na po ito sa akin. So, let's go. So, yun po guys, ibubuhos na po niya yung vinegar in 3, 2, 1, go! Ah! Ang hapdi sa mukha guys! Ah! Ah! Ang hapdi po sa mukha guys! Winner! Let's go guys! So ayun po guys, natapos na po niya ako buhusan. So ako na naman yung mag-flip ng bottle. So let's go! Galing ha? Yeah! First attempt nakuha ko kaagad. So yun, siya po yung kukuha. Oh sige, bigyan pa natin siya ng last chance. Oh, so yun, wala na guys chance. So bunot niya. So last niya ay yung ano ba yan? Water. Last mo. Water. Oh, tubig. So, swerte po siya, guys. Kunin mo na yung tubig. Nandito po yung tubig, guys. Ibubuhos ko po ito sa kanya. So, let's go. So, ayan po, guys. Dito na po yung tubig. Ibubuhos ko po ito sa kanya in 3, 2, 1. Na-enjoy siya, guys. So, ayun, guys. So, dito lang po nagtatapos yung vlog natin. So, huwag niyong kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe po mga choy. So, good vibes lang po tayo. Stay at home na po tayo ngayon dahil sa quarantine. So, maliligo na ko ng tubig. Muna. Bye-bye. Bye. It's caught in the crossfire.